Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong mainit, nakakapanabik at nakakakiliting sikreto. Ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Ipapasok ko na tong top secret sharer natin ngayong gabi, Titan Jello. At during off-air, meron siyang nabanggit. Crush ka raw niya. So we welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede namang itawag sa'yo? Just call me Sai po. Sai, tama ba? Yes po. As Sailor Moon. Ayun, Sailor Moon. Wow! Yung pala yung ano. Sailor Moon, yun pala yung punchline. Okay, Sai, ilang taon ka na? Hello po. Ilang taon ka na? 28 po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Sai? Actually, nandito po ako sa Nottingham ngayon. Nagtatrabaho po. And then, dyan po sa Pinas, Pangasinan po. Taga Pangasinan, dito sa Pilipinas. Pero currently, nasa Nottingham. Saan tong Nottingham na to? England po. England. O, kausapin mo ng British. Hello? How are you? Wait lang, di pa tayo nagsimula. Kinikinig ka Start lang pa lang agad. tayo. Mag-start pa lang tayo. O, ito na muna. Tatanungin ka na muna namin. Hello po. Nawawala po. Sorry. Pag na-excite kasi tayo, tumataas yung boses natin. Hindi kinakaya ng console natin eh. Okay. So, mag-start muna tayo. Tatanungin ka muna namin ang pinakamahalagang tanong ngayon. Sai 28 from England. Ano Yes. ang rated SPG top secret mo? Bali, my current boyfriend po ako ngayon. And then, sa kanya ko po naranasan ng lahat. And then now, nagpa-plan po siya for threesome. May current boyfriend ka ngayon and right now, itong si boyfriend ay nagpaplano na magkaroon kayo ng threesome. Tama ba? Yes po. May tanong lang ako, anong gusto nyong i-add? Add-ons, di ba? Babae ba o lalaki? Extra fries? Ganun? Para po sa kanya kasi, gusto po niya is babae. After that daw po, lalaki. Pero naka-out of love na po kasi ako pagdating sa ganun. Kasi hindi naman po sa culture nating Filipino-Filipina na magkaroon ng mga ganyang experience. So, para sa'yo, mas okay sa'yo na wala na lang sana? Ganun ba yung gusto mong sabihin? O mas okay sana kung lalaki na lang? Hindi po, wala po, both. Bali Ah. po, parang nung inopen po niya sa akin yung about sa ganun, na out of love ako kasi parang disgusting siya, ganun. Gano'n na kayo katagal ni Bali, boyfriend? 11 months. 11 Since months. Yes po, mula nung dumating po ako dito. Bali, dumating po ako dito mga wala pa akong isang buwan na meet ko po siya. And then, sa kanya ko po talaga naranasan ang lahat. Okay, anong lahi niya? British po.
British. Okay. Tas etong lalaking to na boyfriend mo, pwede mo bang i-describe muna sa amin kung ano itsura? Bali, presentable naman po siyang tignan kasi yung work po niya is higher, parang mataas na tao po siya dito. And then 10 years gap po kami. Same height, and then brown eyes, white siya, and then pogi talaga po, pogi. May kamukha siyang artista. Yes po, Derek Ramsey. Ooh. Derek Ramsey. Sino mas pogi? Yung boyfriend mo, si Titangelo? Doon na ako kay Titangelo. Titangelo, 1. Boyfriend ni Coller, 0. Okay. Sai, ikuwento mo muna sa amin kung ano yung sinasabi mong lahat-lahat ginawa nyo na. Like, anong lahat-lahat tong dinidescribe mo sa amin? I mean, lahat-lahat na kinukwento mo. Like, nag-mission Yes na ba po, kayo? Nag-helicopter kayo? Bali- Ano? Yes po, lahat as in po. Bali, tinitreat po niya ako pagka wala kami sa room ng tulad nga ng sabi nila, tinitreat ka nila as a princess, but inside the room, they treated you like a porn star, like that. Ooh. Princess kapag wala sa room. Porn star kapag nasa room. Yan, no? Talaga? So, wild kapag nasa Yes. room. Sobra po. Mild kapag wala sa room. Yes po. Ano mga ginagawa niyo? Bali, lahat po, kasi po dati po, wala po akong idea about sa laruan. Wala, hindi ko po siya wala po akong Information, wala kang background, di mo pa nagagamit. po, wala. Hindi ko pa siya nahawakan or nakita. Pero sa kanya po, lahat po parang ngayon nagiging collection na po namin. So, ano tong mga sabi mong laruan? Ito ba yung mga, Chuk-Chak Chenes toys? Talong po, parang ganun. Parang Lahat po. Shades of Grey, no? Lahat po ng talong. I mean, mayroon po kaming mga 5 talong. And then, 5 talong na hindi nabubulok, gano'n. yes. Tapos gumagalaw po. Ay, nanginginig, gano'n. Nanginginig. And then, mayroon pa po kami machine. Ay, ano tong machine na to? Machine na automatic po siya na ilalagay mo yung talong, tapos ginagamit po namin ginagamit ko sa kanya, ganon. Paano mo ginagamit sa kanya itong machine na to? So, ilalagay sa talong yung machine, tas gagamitin sa kanya. Paano yun? Parang yung hindi ko na mismong babanggitin yung pangalan na parang flashlight, 'di ba? Pero may mas tamang term doon eh. Flashlight lang siya. Tama ba ako? Yes Yung po. korting parang flashlight ganon. na Yes, ganon. Alam mo, Titangelo. Kaibigan ko yung gumawa nun. Ginagawa po kasi niya. I mean, nung una, ang ginagawa lang po namin is parang normal na tsuktsakan, ganon. Pero nung mga nagtagal na po kami, parang nagiging extreme na siya, bumili na siya ng mga laruan, and then dumating yung time na naging machine na siya hanggang sa ginagamit ko na yung mga laruan sa kanya para ko siyang ginagawang gay, ganon. Yun yung gusto niya. And then gusto niya kasi lahat ng butas napapasukan. Sinong pinapasukan? Siya o ikaw dapat? Lahat ng butas mo o lahat ng butas niya? Lahat po ng butas ko.
at the same time po, pinapasok din yung machine sa kanya. Ganun katindi, no? Yes po, sobra. Kaya parang na-out of love na po ako kasi parang hindi ko kinakaya yung sobrang addicted niya sa Yeah. pagiging ganyan. Pero although first time niyang gawin din sa akin to na parang gawin sa butas niya lahat. Mm-mm. Kasi gusto ko kasing ipa-feel din sa kanya na yung nararamdaman na yung ginagawa niya sa akin, ipinaparamdam ko rin sa kanya kung gaano kasakit. Ganun. So, pinapasukan mo rin siya din sa butas niya, no? Wait lang. So, gaano kasakit? Like level 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. Gaano kasakit doon sa side mo, doon sa part mo, pag ikaw yung pinapasukan doon sa butas? 20 po. 20. Grabe. Oh my gosh. Kasi po ang lalaki po ng mga binibili niya, and then yung sa kanya din po kasi talaga malaki din po, pero gusto niya kasi sabay sa yes. Grabe yun. Wait lang. Sabay what? Sabay doon sa harap? Sabay sa likod? Sabay sa entrance? Yes Sabay po. doon sa exit? Pati po sa bunganga. Ganun kalala, no? Gusto ko lang din malaman, kapag ginagawa nyo yun, hindi naman kayo baka naman niyayaya ka niya, pati mag-video pa kayo, ganun. Ayun po yung maganda sa kanya na hindi po siya nag-offer sa video or picture. Mm-mm. Ayaw, hindi po niya in-offer ni minsan, hindi po. Nice. Pero, totoo ba, Sai, na yung haka-haka, hindi ko alam, haka-haka lang to at naikukwento, chismis kumbaga, na Yes po. ang mga mahaba daw na kanilang kargada na ganyan pero malalambot. Totoo ba yun? Hindi po. Depende po Ah. siguro sa depende po sa edad. Hindi ko po sure kasi yung sa current ko po ngayon is the way na nakikita niya lang ako na parang sexy, ganon. Parang nagiging hard na daw siya, ganon. Oh, pwede mo po munang i-describe sa amin kung anong itsura mo, Sai? Actually po, marami po silang nagkakagusto sa akin. Isa pa po, mayroon pong nagkakagusto sa akin na madatong talaga siya. Pero kakilala po kasi ng jowa ko. So parang hindi ko po, parang gusto ko siyang patulan para sa pera. Mhm. Pero hindi ko na inisip yun nung nalaman niya na nagte-text sa akin yung boy na yon. Mm. And then So, sino muna kamukha mong artista? si Miles, sinasabi po nila. Miles Miles Ocampo? Ocampo? Aubrey Miles? Yes po. Miles Ocampo po. Miles Ocampo. Oh, ganda si Miles. Yes po. Mhm. Kasi po dati po pataba po ako, tumaba po ako, and then now nagwo-workout na po kasi ako, kaya parang naging Fit ka. parang nilove yourself ko po. Kasi yung current ko now is alagang gym po kasi siya. Gusto po niya fit. Kaya siya yung nagbabayad ng gym ko every month. Kaya ayun po. Para madali ka niyang mahagis, ganun. Madali mo rin siyang maano. Wala pong hagisan. Walang Yun lang hagisan. po, yes po, direct lang po talaga na parang ang ginagawa po niya sa starting is nanonood po ng, hindi ko po alam kung paano sabihin, Mm. pero gusto niya nanonood habang lumalafang po sa kanya. So may pinapanood kayong video. Yes po, Okay. sight. Oo. And Mm. then Yung may yellow o yung may X? both. Both. Yes Hindi ko po. alam And yun. then while Na-research lang ng asawa ko yun.
Tapos, While kumakain po ko sa kanya, pinapasukan niya po ako ng isang laruan. So Ganun yun yung po. starters Hanggang nyo, sa- yun yung parang appetizer nyo, ganon. Yes po. Dumating din po kasi yung time na buong araw po gusto niya kinakain ko lang yung butas niya. Hanggang sa yes po. Bakit butas Kinakain niya? ko lang yung butas. Parang sensitive po kasi yung butas nila. So habang pinapasok ko po yung laruan sa kanya, then nililik ka. Hindi ko po alam kung pwedeng sabihin yon, pero nililik ka hanggang sa lumalabas na po. Oh. So may Apaka- dinidilaan ka na butas niya. Yung yes po. Linawin nga natin Habang- tong butas na to. Itong butas na to yung nasa likod o yung butas na nasa ulo? Yung nasa likod po. Yun? Wala mo amoy yun? mga pinapakuluan muna nila, Wala binubuhusan po, ng... kasi po, malinis po siya sa katawan, and then nagfa-fasting po talaga siya, the way na uuwi siya dito. Ganun, or magkikita po kami, nagfa-fasting siya. So nililinis po niya, and then may panglinis din po talaga kami. Kaya umaabot din po na yung sa akin din po talagang malinis po. Ganun. Nililinis po niya. Siya po yung naglilinis. Hello po. Nakikinig kami. Pero grabe, mind blown talaga dun sa part na may panlinis pa kayo. Ano to, parang panlinis ng bote ng bata, ganon? May gamit yung panlinis Yes po. Ha? Yes po, parang nung una po kasi siya po kasi yung nakauna sa butas na yan sa likod ko. And then hindi ko po alam yung pakiramdam na ganyan, na ang sarap pala sa feeling. And then nagtuloy-tuloy na po siya hanggang sa sinabi ko sa kanya na pwede ba na paano ba linisin to? Ganun po ako sa kanya. And then bumili po kami ng panlinis. Yun po yung ginagamit namin. Although ako po, ginagamit ko po siya everyday kasi gusto ko po talaga ng malinis. Sabi po kasi niya, bawal po linisan ng tubig everyday. Pero ang ginagawa, nasanay na po akong linisan everyday. So parang naging routine ko na siya kahit na hindi pa siya pumunta dito or what. Gusto ko malinis talaga. Sinabi ko na rin po sa kanya yun na ang bago pa kami magjowa, ang gusto ko talaga sa isang lalaki, hygiene po niya. Ma-hygienic po. Kasi po ako, ma-hygienic po talaga ako. Parang nung una nga po, nawiwirduhan po ako eh. Pero as time goes by, parang nagugustuhan mo na rin naman. Yes po, kaso sobrang sakit po. Parang pagka tapos po ng red tide po natin, 'di ba po? Parang wala ka sa mood pero gusto niya ganun. Kaya parang na-out of love ako, parang Kasi pinipilit ka niya. yes po. Pag tumatanggi ganun na po ka- kasi nakasanayan mo. So pag tumatanggi kayo, anong ginagawa niya? Anong sinasabi niya? Pagka tumatanggi po ako is sabi niya sandali lang, gumaganon siya. Sandali lang, kaya natin to, parang ganon. Pwede naman to sandali lang, ganon. Parang Sandali lang to, po, ganon? Parang na-try nung time po kasi niyan, last week lang, parang ginamit po niya ako na parang ginamit po niya yung butas sa likod ko.
nang hindi po ako nakapaglinis, nainis po ako sa kanya. Kaya parang doon na ako nag-i-start paunti-unti na parang na out of love ako kasi unang-una po ang sinabi ko sa kanya, hygienic. So, kailangan maging malinis ka talaga or ako. So, hindi ko ina-expect kasi yung, nakainom po kasi siya nung time na yun. Ano yung pinaka-wild ninyong ginawa? Say, na hindi mo malilimutan. Talagang parang, grabe yun. Wala nang tumumbas doon. Ayun. Ganun. Ayun po, yung pinasok po niya, wala po yung machine. Yung ginamit po niya is isang laruan. Pinasok po niya sa likod niya habang inaano po niya ako sa likod ko din. Tapos mayroon pa pong isa sa harapan ko. Gamit ang And iba then, pang machine. mayroon pa- Gamit ang isa pang toy dun sa harapan mo. Yes po. So, bali Yes, parang po. And then centipede yung meron pa- dating nyo. Tama ba? Human centipede yung dating yun eh. Yes po. And then mayroon pang isa sa harapan ko, sa mukha ko. Grabe, no? So, meron sa bibig mo, meron sa harap mo, tapos meron sa likod mo. Meron sa likod ko. Yung likod, Meron yung din po nandun sa sa likod mo, yun yung pagmamay-ari talaga niya. Yes po. Tapos And then yung nasa meron- likod niya, meron din po sa yun yung kanya. toy. Toy. Tapos yung sa harapan niya, toy din. Sa bibig, toy din. Yes. Bali lahat po ng butas napasukan. Parang ganun. So bali parang... Hindi nyo nasama yung ilong Nagmumove. tsaka yung ano. Cotton buds sana, tenga. sinubukan nyo. Ganun. Kaya nga. Naglagay kayo cotton buds dito. Pati yung ilong yung kinotton buds ninyo yung malaki. Big balls. po niya yung laruan sa kanya. So parang nahihirapan siya na parang ayan na gusto mo, parang sa isip ko ayan na gusto mo pala ng ganito yung extreme sabi ko sa isip ko ayan gawin mo yan kasi ang laki po nung laruan na pinalagay ko dun sa butas sa likod niya. Kaya parang sabi niya, parang I can't, sabi niya. Do it. Okay. So, lahat ng mga nasabi mo kanina, talagang bago sa pandinig namin to, Wala pang nakakapagbahagi ng ganito sa amin na lalaki, gusto rin niya na mapasukan siya doon sa likod. Tapos, yung, niya, lahat ng butas gusto mapasukan, ganun. Kasi, hindi naman niya all at once normally na ikukwento sa atin, eh. Ito talagang isang bagsakan, lahat ng butas, laban, ganun. Pero ngayon, ang tanong namin sa'yo, kanina mo pa sinasabi na parang na out of love ka na, ganyan. Anong plano mo ngayon? Anong plano mo? Bali po, gusto ko po sanang, kasi po, nagpa-plan po siya na threesome, right po. And then, hindi ako uma-agree. Pero sabi ko sa kanya, sabi ko sa isip ko na once na pinilit po niya ito, talagang sasabihin ko sa kanya na stop na, parang ganun. Hindi ko kayang gawin yung pinapagawa na niya. Kasi nabigay ko na po lahat ng gusto niya kasi hindi tayo pong mga Pilipina, 'di ba po? Hindi po natin ugali yung mga ganyan na pinapasukan sa likod. Pero sa kanya ginawa ko para sa kanya kasi nasanay na din po ako. Parang sa kanya po kasi pagka ginagawa niya yon, ang sexy ko daw, sobrang sexy, parang ako na yung sobrang sexy. Parang ganun po yung tingin ng mga ibang lahi sa ganung parang fantasy po nila yung ganun. So bali kakalas na po ako pagka pinilit po talaga niya. Kakalas na siya. Pero kung mag-i-import ka ng galing dito sa Pilipinas, for example, mamili ka yung driver na nakikinig sa atin ngayon sa InDrive na sinasakyan ng kaibigan natin na si Aiken Pascual. Dami nakikinig sa atin ngayon. Tsaka by the way, 3K tayo ngayon sa TikTok? sa TikTok. Si Aiken Pascual nakikinig ngayon, yung si Yasser. Ayan. Pili ka doon. Etong si Yasser na driver na sinasakyan ni Aiken Pascual, Boy Pindot, Titan Jello.
Titan Jello. Iba ba pag Jello. iba ba pag Message Pinoy? mo ko. Ha? I-message mo daw siya! Sai, iba ba pag Pinoy kaysa sa ibang lahi? Ibang-iba po kasi po parang nasanay po kasi talaga ako sa Pinoy na parang ang gusto lang ganon, parang simple lang Mm. na parang make love lang. Ito kasi sobrang extreme na, sobra na hindi na ginagawa kong kulang na lang i-video and then Mm-mm. pagkakita. Grabe, no? Talagang iba kami mga Pinoy, no? Yes po, mas prefer ko po talaga sa Pinoy. Ba't ka pa kasi pumunta sa Parang ano? gusto... may Midland. story din po kasi yan Sana sa kung Pinas bakit ka na po ako lang. napunta dito. May storya Bali, daw. SPG po tayo. So, ito po yung inuna ko. Yun. So, may ibang istorya pa. Oo, pero para sa top secret na yun, ha? Oo, Yung regular oo. na top secret na Monday to Thursday. Grabe, no? Yes po. Grabe naman. Mhm. Sai, umuwi ka ba dito Grabe. sa Pinas? Every year? Or every 5 years? Po, Ganun? bago lang po ako dito sa sa ibang bansa. Bago lang po ako. So matatagal lang ka pa sa pagbalik mo? Bali, pinaplano ko pong umuwi ng December or Oh. next year na summer. Yun, And pwede then, na mag-New Year pupuntahan dito, ko kita. putukan. Grabe, no? Pero grabe. Ipaparamdam ko sa'yo lahat, Titan Jen. Ay, grabe. Pero gulat ako dun sa ano mo ha, kwento mo ha. Buti na handle mo yung ganong ano, sex life, no? Grabe naman. Diba? Yung drive nung Opo. ano. Hindi ko rin po ine-expect sa self ko na kaya ko po palang i-handle yung ganon na parang ginawa talaga akong yung nasa mga site. Mhm. Ganun po. Kasi alam niyo po ba na tuwang-tuwa po siya na nakikita yung dalawang hole na magkatabi na open. Ay, ganun kalala siya? Yes po, ganun po siya kalala. Yung parang bukang-buka ako down, po open na open. nagwo-worry. Sai, sorry? Lalo po yung nasa likod. Sorry po. Lalo po yung nasa likod na butas. Gustong-gusto po niya nakikita na wide siya. So parang ako po nagwo-worried po ako talaga. Parang paano pagka eto nga pag kumalas na ako sa kanya babalik ako sa parang simpleng buhay na hindi ko alam kung may magkakagusto pa ba sa akin, parang iniisip ko syempre isa na rin po yun na parang dami nang nakatingin dito, parang ganun po yung nasa isip ko nung mga ginagawa po niya sa akin na gusto po talaga niya nakikita yung sa loob ng likod ko. Pero Sai, may tanong lang din ako. Paano kung maghahanap ka na ng iba tas hindi niya na kayang ibigay yung ganyan? Okay lang sa'yo? Okay lang po. Mas prefer ko pa nga po na yung simple lang. Gusto ko talaga yung simple lang na yung may dating sa sex na parang romance lang. Ganun. Ang saya-saya ko na po sa ganun. Tulad po ng dati. Parang gusto ko nga po bumalik sa dati na lang na ganun na lang than sa ngayon na nagiging experience ko. Although, ito po, naging good experience ko na lang siya para sa akin na naranasan ko to. Pero parang gusto ko na pong bumalik sa dating nagiging life ko na about sa sex. Wala akong masabi sa mga pangyayari. First time tong ganitong call, no?
Oo, first time to. Lahat ng butas gustong pasukan ng jowa. Tapos parang gusto nang kumalas nung SPG top secret caller natin ngayong gabi. Pero kung sakali man na sabihin sa'yo ng boyfriend mo na, okay, kung anong gusto mo, yun yung gagawin natin. Malabo Pagbaba- po yung mangyari kasi po sa 11 months po namin, almost 4 months na po niya akong pinaparinggan ng about sa threesome na yan. Gusto po niyang magbayad, gusto po niyang maghanap ng babae. Uunahin po daw namin yung babae na sabi niya, gagawin ko lahat. Maranasan lang yung ganito, sabi niya sa akin. Na ang sinasabi po kasi niya, pag nakahanap kami ng babae, gagawin po namin lahat ng gusto niya, and then at the same time gagawin po niya yung lahat ng gusto ko. I do everything for you, sabi po niya. Pero hindi ko po talaga matake na, sabi ko nga po sa kanya, paano pagka may sakit yung babayaran natin. So di parang sa atin yung risk na dalas sa huli po magti-take a risk po kami na about sa ganyan. Kaya parang malabo po na ano po, Na tuloy mo pa yun. At tanungin ka niya kung ano talagang gusto mo kasi nga sigurado siya, I mean, gustong-gusto niya na 4 na buwan na siya nagtatanong sa'yo, baka pwedeng gawin yon. Okay. Approval yes mo na po. lang yung kulang. Ilang beses, yes po, approval ko na lang po. Bali, nung hindi po, nung isang gabi po, nag-uusap po kami about sa ganyan po ulit na sabi niya na siya daw yung, hindi niya daw ako iiwan, gagawin niya lahat-lahat pagka naranasan niya yun sa akin. At the same time, gagawin po niya na nandun po ako, pero hindi po niya gagawin, parang ang pinapalabas po niya, gusto niyang magkaroon ng experience sa ganyan with me. And then nung sinabi ko po na parang ayoko talaga, ay hindi natin masusure na walang sakit yung mababayaran natin, pero sabi po niya ipapacheck daw po namin. Ganun siya Grabe. kadesidido. Yes Desperado po, na, no? ganun po siya kasi kadesidido po. Kaya parang nung isang gabi po na nag-uusap kami, sinabi ko sa kanya na disgusting yan, na parang hindi ko kaya. Pero parang pinapasaringan niya ako lagi na hindi, ito ay parang conversation lang, usap-usap lang. Pero kung one day na pumayag ka, ako yung magiging masaya, na parang hindi ibibigay ko lahat-lahat sa'yo. Gumanon po siya sa akin. Paano ka naman, 'di ba? Kumbaga Yes dapat po, komportable yun po ka. Kumbaga unahin ka naman niya for the longest time. Ikaw naman yung sumusunod sa kanya. Ikaw yung nagbibigay ng kaligayahan and satisfaction sa kanya. Dapat this time naman, kumbaga magbigay din naman siya para sa iyo. Anyway, Sai, may gusto ka ba idagdag dan sa lahat ng mga nabanggit mo kanina? Anyway po, mayroon po. Number 1 po na out of love ako about dyan. And then, mayroon po kasi yung time na nasaktan niya ako physical dahil po lasing siya. And then, pinilit po pa talaga niya kung may mangyari sa amin. Parang nirape po, parang ganun po. Yung dating po sa akin na sinaktan niya ako, sinampal niya ako, tinadyakan niya ako. Ganun po. Parang talagang sinampal-sampal niya ako para parang sa pinapanood po niya talaga. Yes. Yes po. Parang yun po yung pangalawang paano ba sabihin? Revelation mo, top secret mo. Yes And po, red flag na yun parang- Red flag yun. Na Yes sinasaktan po, ka alam ko physically. po, actually po, isang beses po niya ako nasaktan na ganun, sinampal-sampal po niya ako. Dahil lasing po siya.
tas ginamit po niya ako. Pero kinaumagahan po, nag-sorry po siya talaga sa akin nang hindi po niya alam daw yung ginagawa niya. So, parang para sa akin, nasaktan mo na ako eh, na dumampi na yung kamay mo sa akin eh, nang wala ka sa aura kahit na papano. Pero dapat kahit na papano, kung hindi mo nature na manakit ng tao or lalo na yung minamahal mo, hindi mo magagawa yan. Parang ganun po sa akin. Say, may ano lang ako, panghuli, bago natin tapusin itong usapan natin. Say, anong gusto mong sabihin? Siyempre, may mga Pinay na nangangarap na magkaroon sila ng boyfriend or partner, asawa na may ibang lahi. British. Yeah. Lalo na British pa, 'di ba? Anong ma-advise mo Sobrang lang sa laki kanila? po kasi. Ano ulit? Sorry. Sige, Talaga. tatahimik kami ni Rocky. Go. sobrang laki po pagka lalo na pag British po. Ano ba? 7x4? Oo. Mas malala ba to kaysa 8.5. Sorry? 8.5 po. 0.5? Yes po, kasi po pagka bumibili po kami ng laruan, same na same po sa kanya. So, yun po yung nasalagay talaga sa mga boxes. Makapal? Yes po. Ay, di ba normally sa mga ibang countries, hindi pa tuli? Tuli yung sa kanya? Mm. Hindi po. Elepante pa yung itsura niya, no? Milambi ng elepante. Lalo po pag tulog. Oo, mukhang elepanting tulog. Mukhang elepanting pagod yun pag tulog. hindi ba pag supot pa, parang madumi? Di ba nasisingitan ng mga dumi yun? Yung alin po, yung supot pa? Oo. Hindi po, kasi po pagka hard na siya, nawawala yung pagkasupot nila. Pero hindi naman mabaho. Hindi siya bumabaho. Hindi po, kasi po yun nga po, may panglinis po kami and then nagfa-fasting po talaga kami na hindi kumain. At saka pagka kumain po kasi kami, healthy talaga kasi po nag-gym po. Kaya talagang walang amoy. Grabe yun, no? Wala po. Lumalabas yung nguso ng elepante pag nagising na. Kaya nga. So yun, so yun pala yung pinakamahalagang parang babala, paalala. By the way guys, by the way girls, kung sakali man nagugustuhin ninyo na magkaroon ng karelasyon na afam, o kaya hindi man afam, mabigay foreigner, handa nyo na ang 8.5. Siguraduhin yung magkakasya yung 8.5. Dinaigang 1.5, ha? Ayun pa po, isa pa po, bali, isa pa po, baka pwede pa po. Sige. Ayun po, doon ko din po siya na sa kanya ko din po natutunan na hanggang lalamunan na. Lalamunan, umaabot ng ngalangala, gano'n, hindi lang ngalangala, lalamunan talaga, as in yung parang tonsil ng tao, gano'n. Yes po. Doon po siya parang mas nagiging excite pag nararamdaman niya yung ano ba tawag dun, lalamunan po. Hindi ka ba naduduwal? Di ba? Pag gano'n, nachochoke ka? Grabe naman yun. Yes po, na-choke tsaka na duduwal and then gusto po kasi niya yung parang naluluhan na sa duwal. Tapos, paano yun? Dun pumapasok? I mean, dun ba sumisirit? O dun nilalabas? Hindi po siya parang doon po siya nagiging Nilulunok mo, excited. hindi? Yes po. Gusto po niya. Na nilulunok mo? Yes.
No spill po, sabi niya. Anong lasa? Lahat po. Ano po matamis? Matamis! Ganong Matamis po talaga. gano'ng katamis? No, Totoo? matamis po. Yes po, totoo. Parang wala siyang amoy. Kaya parang na-obsess. O, siguro nagiging obsessed na din ako sa sa pagka laging niyang nilalagay sa bunganga ko. And then pag nilulunok ko nung una, hindi ako prefer kasi hindi ako lumulunok noon. Pero nung na-try ko, sabi niya, lunukin mo, gumanon siya sa akin. Trinay ko, ay, oh my God. Oh my God. Condensed Ano milk? sinasabi niya na lunukin mo? Paano niya Siyempre, British yun eh. Paano niya sinasabi sa'yo? Don't spill it. Wala po siyang sinasabi. Bali, pinapahold po niya ako na para hindi pumunta sa bathroom na i-spill po. Mm. Oh my God. Tsaka, di ba, sabi mo nga 8.5 yun. Eh di, ang dami yun. Say. Kumbaga, Yes po, madaming karga. Dumating po yung isang one time na sa isang sa ginagawa po namin na paglalaro ko sa likod niya, sa hole niya sa likod, dumating yung time na gustong-gusto niya habang dinidilahan ko, and then lumabas yung katas niya ng isang beses, and then 1 second isang beses ulit. Grabe. As in, ang dami po. Mm-mm. Yes po. Kung ilalagay natin sa baso, mga ngalahati. Hindi naman po. Mga Hindi 1/4 po. lang. Yes po. Hindi na kaya to. Grabe talaga. Anyway, Sai, grabe tong revelasyon mo sa amin. Grabe tong Rated SPG Top Secret mo. So, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng Rated SPG Top Secret mo, ha. So, salamat sa babala mo para sa mga kabisyo nating mga kababaihan dyan. Naghahanap ng mga foreigner sa kanilang Yes buhay. po, yung mga naghahanap po ng mga foreigner, parang sa pagka sinabing AFAM po kasi, 'di ba, parang ang lakas tingnan. Pero hindi ko naman po nilalahat na lahat ng AFAM ganun. Pero piliin, parang ganun po sila ata lahat na lahat ng AFAM gusto sa likod. I think. Okay. Mm. Grabe, no? So para sa mga Pilipina na nangangarap na makaano ng AFAM, Dapat make it maging sure handa. na kaya nila. Dapat maging handa, no? Handa. Kasi posible mawasak. Oo, mentally, physically, diba? Spiritually. Baka tahiin na yan, mga sis. Daig nyo pa nanganak. No, isisaryang ka hanggang ngala-ngala. Hindi. Yung tahi sa'yo hanggang Magulat kayo, nasa likod, di ba? Yung tahi mo hanggang bewang. ang mahirap dun sa likod pumasok. Lumabas sa bibig. Ay, grabe. Anyway, Sai, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng Rated SPG Top Secret mo. Mabuhay ka hanggang gusto mo at sana maging masaya ka at payapa ka sa desisyong gagawin mo sa buhay mo. Okay po, thank you po. Thank Titan you. Jello, message mo ako. Hindi ko nga alam yung pangalan mo eh. Sasabihin ko sa'yo, Oh, sige, chat mo lang. chat mo ko. Oh! Paano? Kasi first, kaka-install ko lang ng WhatsApp ko. PM mo ko dito. May PM kita. Ganun ba yan? Ganun na lang yan. I hope soon makapagkita tayo dito sa estasyon. Bibigyan ka namin ng mga gift ni DJ Rocky. Paano ko sinasama dyan? Ba't mo ba ako lagi Pero ano ha, madalas ka ba nanonood sa amin? Sai, DJ, madalas ka ba nanonood sa amin, Sai?
Yes po, lagi po. Totoo ba? Yes, inabangan kita. Actually, hindi kami natuloy ni... Alam mo, Oh, sige, go. kasi ano po, parang mas attracted ako sa medyo chubby. Ganun. Yes. Akala ko ba naman banatero ako? Pero bakit yung nakausap kita na speechless ako? Ano kaya to? Dami kong banat sa buhay eh, pero hindi ko alam bakit ako na speechless sa'yo. Baka kay pangsay ka na nga. Kay Sai? Huwag mo na sayangin. Huwag mo nang sayangin. Kasi Sai iyo lang ako. Siguraduhin mo, makikipag-iwalay ako sa kanya. Kasalanan ko! Wait lang. Kaya ba, okay lang. Dapat ba pantayan ni Titan Jello yung mga sukat na binanggit mo kanina? Ihanda mo din, Titan Jello. Pag uwi ko dyan, paparanas ko lahat sa'yo. Ay. Naranasan mo na ba yun, Titan Jello? Hindi pa nga eh. Pero, Okay. Andito ako para sa'yo. Maganda ka na, Titan Jello! Handa mo na yung likod mo! Hindi ko naman gagawin sa'yo yung ginawa ko sa kanya. Kundi Oh. ipaparanas ko lang yung kung paanong dilaan. oh, Iba pa. Galaw na dila sa likod mo. Grabe! wag mo masyadong sinusubukan ang isang katulad ko. Hindi ako tatawagin na Titan Jello kung hindi matikas to. Susubukan ko. Magsubukan tayo, Titan Jello. Grabe ang Friday ko. Saturday na ba? Maaga pa ako bukas. Overtime na tayo. 2 oras na lang ako matutulog. Sister, thank you so much sa pagbabahagi mo ng top secret Sai. mo sa amin, ha? Thank you so much, Sai. Sai. Titan Jello. Oh, thank you so much. Sabi ko, Thank you so much din po. sa pagbahagi mo ng Maraming salamat po. rated SPG mo. It's my pleasure po. Pleasure? Pressure? Sai, thank you. Thank you, Titan Jello. Thank you. So much Thank you. po. Hi, Sai. Iwanag mo ang umaga ko. Grabe umaga na ngayon, guys. Morning! Good morning! Feel good morning! Baka tayo na talaga feel good Oo nga. Bigla nakaabot kami bigla kay Tanya Chita tsaka Uncle Dagol, no? De, charot lang with that. Anyway, grabe di ko kinaya yun, dude. Di ko kinaya yung revelation na yun. Grabe. Ikaw talaga gusto, dude, eh. Alam mo, kaya siya tumawag dito Hindi. para talaga sabihin sa'yo na hiwalayan niya na yung isa para sa'yo. PM mo kasi. Message mo na. Eto si Titan Jello, ang dami nagkakagusto. Lakas na appeal mo. Wala akong masabi kay Sai. Talagang ang lakas. Wala kang nasabi, ang dami mong binanat. Wala akong sasayangin. Oh. The best si Boss P. Nagulat kami. Grabe talaga. Grabe yun. Thank you, Sai. Kung nanonood ka sa amin ngayon, thank you. Pinasaya mo kami.
Oo, tsaka salamat sa lahat ng mga kabisyo nating nakatutok ngayon na hindi bumitiw sa ating SPG Top Secret, pati sa social media, sa Facebook, sa TikTok, at yung mga bumabiyahe up until now, nakatutok ngayon, nagbabantay, naglalakad, bumabiyahe, lahat kayo, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Rocky Secret Files po, nasa Spotify po namin yan. Ayan po, hanapin nyo lang din po. At Top Secret, nasa YouTube naman po namin ng Love Radio. Maraming salamat sa Uy, dude, seryosong tanong. Kinikilig ka pag may nagaganon sa'yo? Saan? Hindi, professional tayo, dude. Professional. Pero syempre, hindi natin kinakat yung opportunity na makilala natin ang bawat isa. 'Di ba? Shubi. Wala namang masama dun eh. Nakilalanin niya ako, kilalanin ko siya, at makilala niya ang pamilya natin dito sa Love Radio. Ayan. Okay naman tayo, pwede naman tayo puntahan dito lagi. Inopen mo talaga for work, ha? Talagang dito na sa trabaho, ha? Sige. Anyway, maraming salamat, kabisyo. Huwag niyo pong kakalimutan, mamaya madaling araw. Baka makita nyo agad-agad si Titan Jello at ang bumubuo ng Love Radio dyan sa may Signal Village, Taguig City. Dahil may libre po tayo lugaw, libreng tahol, libreng gupit, libreng pedia check-up, games and activities. Kasama ang mga Love Radio DJ. Mga Love Radio DJs sa sina. Uncle Dagol, Tanya Chinita, Konyo Bicolano, Chino. Ayan. Maratoni. At syempre ang nag-iisang Titan Jello. At gusto natin pasalamatan ng ating mga sponsors din, no? Ion Electrolyte Drink. Hari Appliances. Ayan, na magpapamigay ng mga TV and soundbar. Kaya sali kayo dyan sa ating alagang Unilab. At meron din tayong mga items mula sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Maraming salamat po sa inyong generosity sa ating mga kabisyong mas nangangailangan. Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Elegance as a new name. At hindi nagpapahuli dyan ang Daily Rich Corporation. Maraming salamat po sa inyo dahil sa Daily Rich Corporation, sila po ang may gawa ng Cheese Up Chips, Marvis Wafer, and Chocotella. Available din yan online and in selected groceries and stores. Ayan, maraming salamat po. Kita-kits po tomorrow. Mamaya na. Ay, mamaya pala. Sorry. Nasumabog kasi ako Ilang dahil oras na kay lang. Baka nga di na ako makatulog nito. Idlip lang ako saglit tapos ligo Yung makatulog na. kasi kausapin mo na to si no, Sai. Charot, with charot. Anyway, kabisyo, maraming salamat. This has been yours truly, DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG, as in super. Back on our top secret. Metro's number one. Love Radio.